Oh. Ini. 1, 2, 3, 4. Babay. Inaabot pa sana kita, babay na. Alam mo. Ha? Hindi na, baka. Ba, Mo! nabulag. Papunta po kami ngayon kila Raymond. Kasama natin si Padi. Jimboy. Sabi mo, ako po si Jimboy. Sabi Padi. Ako po si Padi hindi na masyadong magaslaw. Tulad ng mga nagkarang araw na sinama natin siya. Hindi na siya malikot. Medyo formal na siya ng konti. No, nabulag. Baka. Baka. Yan. Baka. Kulay pula. Hindi pula. Ano, baka, nabulag. Tsaka hindi niya na masyadong nababanggit yung inom. Hindi niya na masyadong sinasabi. Harap. Tarak. Ano yan? Tarak. Pagtyaga natin to si Padi maging maayos yung kanyang behavior. Maayos ang kanyang pananalita. Kasi marami na siyang nalalaman na mga salita na lagi niya na. Ha? Marinal daw po. Yung sinasabi niya, ibig sabihin magandang araw. Andaw. Alam niya na kung saan tayo pupunta eh. Knock. Who's there? Makaagi po. Oh. Anong pinagkakabalan niyo ngayon, Kenister? Magandang hapon. Ha? Kakain lang. Kakain? Anong oras na? Madaw. Yan, kalam. Saan galing? Sa lantin yan, pa. Tudok. Pabaksing. Segundo. Baksing? Baksin? Nagpabaksin? Ano, Raymond? Anong balita? Ha? Asan yung iba mong anak, Kenister? Si Mia nandun sa loob. Si Mia laging tulog. Wala si Mia. Laging tulog. Ha, nang Mia nga may baga. Uya baga. Raymond, halika mo na. Tigil mo na. Upuan. Basa. Oh, kumusta ang pagtitinda, Raymond? Okay, ma'am. Nagtinda kayo kanina? Hindi po. Kahapon po. Anong tinda niya? Binatagan. Naubos? Oo naman. Ba't di na kayo nagtitinda doon sa ano? Sa housing. Hindi, dito sa tiyahin mo? Yung sa tabi ng kalsada? Hindi po kasi doon mabenta yung ano. Kaysa linalako po na ko, mabilis pa pong mabili. Madaling maubos. Opo. Kaysa uupo lang kami doon pahapon, kakaunti lang po yung aming benta. Tama nga naman. No? Oh, para mas maging mas lalo pa kayong sipagin, magtinda, para hindi na masyadong mahirap yung magtinda sa inyo. Bibilhan ka namin ng bike. Gusto mo na bike? Hindi po. Ha?
ikaw na lang yata yung batang hindi marunong mag-bike. O, kasi may nagpapatanong na sponsor. Meron nga pong nag-comment doon sa sa aming vlog. Ano sabi? Sabi nga raw, dapat po meron daw pong mag-sponsor na padjak. Meron nag-message sa akin, gusto niya kayong bilhin ng bike. Pinapatanong niya kung magkano daw yung bike. So Kaso mamaya, pagdaan namin sa bayan, tatanong ko kung magkano yung bike. Kaso nga lang hindi ko marunong. Padjak lang ho. Hindi ka marunong mag-bike. Hindi. Bibili tayo ng bike, tapos balancer. Hindi, bibili tayo ng bike. Matindi na matuto mag-bike. Pagkabili natin, lagyan natin ng yung lalagyan sa unahan. Anong tawag doon? Basket. Basket. O, lalagyan natin ng basket. Para doon ilalagay yung pagkain nyo. Yung pagkain na binibinta nyo. Okay ba sa'yo? Okay. O, mag-aral ka mag-bike ha. Okay. Ba't di ka natuto mag-bike? Ikaw na lang yata yung batang hindi marunong mag-bike. Hindi po nakapractice. Hindi po talaga marunong. Hindi talaga. Marunong ako. Ha? Marunong ako mag-bike. Marunong ka mag-bike. Si Raymond yung maglalako, hindi na. Oo nga. Ay di. Ano po kasi, kapag nag-face to face po kasi, wala po magtitinda na. Wala na magtitinda. Opo. Kaya sabi, Ganito na lang yung gawin mo. Pagka umaga, gumising ka ng maaga, magluto ka na, tapos pagpasok mo sa eskwelahan, dalhin mo na yung luto mo. Nagkausap Doon ka nga na kami. magtinda sa eskwelahan. Nagkausap nga ako kaming tatay. Pwede naman po magtinda ko sa eskwelahan, tapos pwede rin po siya maglalako. Oh, di ba? Siguro mas maraming binta mo niyan, o may naglalako na. Ay, dalawa na kayong maglalako, magkahiwalay. Di, ayaw mo talagang tumigil sa pagnganga? Ha? Ayaw mo talagang tumigil sa pagnganga? Ha? Ayaw mo? Sagot. Ha? Ayaw mo tumigil sa pagnganga? Sagot na. Anong nagustuhan mo sa pagnganga? Ha? Hindi ko po. Masarap ba yung nganga? Ha? Hindi? O, ba't mo ginagawa? Ba't ka pa naganganga? Sa tingin mo, ano yung benefits? O, paano, makakatulong ba sa'yo yung pagnganga? Ha? Hindi. O, ba't di naaalis? Si ate mo, ganun din. Ano ka? Dito. Ikaw, nagnganga ka din na. Minsan lang naman. Minsan. Minsan. Gaano kadalas ang minsan? Ikaw, kaya mong kontrolin yung pagnganga o kaya mong tanggalin? Sabagay, ikaw naman, hindi naman masyadong pula pa yung ngipin nito eh. Si Raymond lang eh. Hindi naman makakatulong yung pagnganga sa'yo eh. Kailan magpapultrasound si Ate Michelle? Center. Nagsabay sa akin kasi magpapa-vaccine ako. Tapos mayroon siyang yung bakuna sa buntis. Hindi siya bakunahan ta. Alam mo yun, hindi alam kung ilan ng buwan yung Kung ilan po na yung tiyan niya? Oo. Na nag-alala naman yung nurse na ay yung midwife na yung sabing tutudukan siyang itong antitetanus daw. Bakit? Kasi wala pang alam na kung ilang buwan yung Bakit pang titanos? Ba't titano yung Hindi, yung ituturo? yung pang buntis nga para sa Ate Michelle, pasuyo nga po muna. Baka malaman natin ano ba yung sinabi ng nurse. Bang mamaya at maturukan kayo ng anti-titano, wala naman kayong mga suwat lang yan. tudukan na pang Ayun, kausapin natin guys si Ate Michelle tungkol dun sa Gagadan ka na. sa ultrasound. Kailangan nyo ng kailangan i-ultrasound. Kailan daw?
Pag may ano na po dyan, may schedule po kasi dyan. May schedule. Ano yung sinasabi ni Kuya Nestor na tutukan ka ng anti-tita, no? Ano sabi sa'yo sa barangay? Sa center, anong sinabi sa'yo? Ang sabi po kasi ng nurse sa akin, yung sa ano po yun sa bata, yung sa ano po yun? Nice. Oo. Baka yung sa ano yung nga tinuturok sa bata? Ay, pag nakalabas na pala yun eh. Pag nakalabas na. Sabon. Baka. Ano sabi? Ano sabi? Gusto daw nilang makita kung babae daw o lalaki. Oh, Kaya kailangan ni ultrasound. Ah. So yun lang, tapos ano pa yung gagawin niya? Tapos bago daw ako magpautasan, magpaturok muna. Nang Vaccine. Vaccine? Oo. hindi maapektuhan yung bata? Mayroon naman kasi nagpapaturok na buntis. Ha? I-check up pa naman daw po. Check up bago siya tuturukan. Sabagay, alam naman ng mga doktor yan, no? Sila yung bala. Magkano yung pampa-ultrasound? Dati po kasi 700 yata. Ha? Dito? Ha? Dati po kasi yung pagpa-ultrasound, 700 yata. Oh, buti pa si Raymond, alam ko yung nagpa-ultrasound ka na ba? Hindi. Ha? Nanay. 700? Yung una. Nung una? Yung pangalawa? Ito lang na ultrasound ko. Tapos nasayang yung ultrasound. Bakit? Dito si mama nanganak sa bahay. Saan ang anak? Dito sa bahay. Kasi COVID yun, ayan. Nag-umpisa yung COVID. Kaya magpa Disinmi, Hospital? Oh, para sa pagpapa-ultrasound, yan, si Ma'am Mary nagpadala ng 2,000 para sa inyo. So tamang-tama. Oh, wala kayong pampa-ultrasound. Pare, tao mo kay Ate Michelle. Tao. Oh. Ini. 1, 2, 3, 4. Galit ka ba pare? Ha? Galit ka? Galit ka? Ay, Ayan, yan 2,000 galing po yan kay Ma'am Mary. Maraming salamat po. So, ano gagawin natin? Ito, maghihintay tayo ng i-chat ko ulit yung contact natin dun sa ibang bansa para sa pagpapayos ng bahay niyo. Maraming salamat po kay Tita Mary. Thank you po. Maraming salamat po, Ma'am Mary, sa padala nyo. Katulong na po ito sa akin. Maraming salamat. Basta last na yan ha. Ang masasabi ko lang, maraming salamat sa nagpadala sa asawa kong pang-ultrasound kasi wala akong trabaho. Mabuti nga yung nagdala naman si Rago Nani yung pagkain sa namin yung isang linggo. Wala talaga akong trabaho kasi kaya nagtatanim na lang akong gulay. So yung parang makakakitaan namin yung wala pang trabaho ako. Hindi ka naghahanap ng trabaho kay Nestor? Ngayon nga, mayroon. Kaso, may nagpapaksig kahapon pa nga na nadili yung yung May trabaho ka ngayon kaso hindi natuloy kasi nagpabaksin Nagpabaksin. ka. Sayang na. sayang nga. Hindi ba pwedeng pagpaliban mo muna yung Hindi kasi yung kung kubaksin? Kasi may schedule naman yun eh. hindi kahapon pa nga yung schedule. Oo. Tapos di na dating. Sabi ngayon na umaga. Dumating nga. Tapos ngayon talaga ako tatrabaho. Sabi ko sayang. Yung card nando na sa barangay. Then yun, sabi, yun na lang yung schedule namin na second dose. Wala nang ibang kasi sa barangay inumpisahan, 8 doon daw sa barangay din Tatapusin. Second dose. Mabuti na yun, at least na-vaksinan ka na. Ayan, so, may sasabihin ka, Raymond? Maraming salamat po Ma'am Mary sa inyong
binigay na 2,000. Malaking tulong na po to sa amin. And sana po supportan yung aming YouTube channel. Ay, oo nga pala. Sige. Me and Raymond. At sana po patuloy po kayo magtulong sa amin. At saka po may hirap. Yun lang po. Maraming salamat po kay Ma'am Mary para po dyan sa 2,000. Kagaya po ng sinabi po ni Raymond, wag niyo supportahan niyo po ang aming YouTube channel na May and Raymond. Maraming salamat po. Yun lang. And Miss Ike Huragon, maraming salamat po. Ayan, so supportahan po natin ang YouTube channel nila Maya and Raymond. So para po yan sa kanila, sa pamilya nila. So sana mamonetize na sila sa lalong madaling panahon. Para malaking tulong yung pag-YouTube kasi basta upload ng upload ha. More uploads, more subscriber, more watch hours para mas madali ka mong ma-monetize. Ha? Oh, tapos sa gusto pong mag-avail lang aming limited edition Uragon Honey jacket, i-message na lang po kami sa aming Facebook page, Uragon Honey. Yan, maraming salamat po. Yan, so may naisipan pala ako, Ate Michelle, dapat laging malinis yung anak mo. Hindi po kasi nagkaro ka kanina dyan eh. Hindi naman Dinigo na kasi yan kanina. Bagong ligo. Oo, tapos naglaro doon sa puno. Oh, basta laging malinis dapat yung mga batahan kasi ha? Sabay agda pag uli. Na-edit na si Pade. Yung formal na si Pade ngayon, no? Oh, hindi na masyadong malikot. Op. Wala siyempre. Ayan, dyan guys, maraming salamat po. Ayan, Tita Mary. Sa lahat po ng ating mga sponsors, maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.